swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade. Yes, on the way tayo ngayon sa ating island hopping. 2 oras yun. Matagal-tagal. Kaya samahan nyo kami. I-explore natin to yung kagandahan ng karagatan dito sa Sipalay. Ito mga idol, bus na ano. Meron kaming dalang alak, syempre. Hindi pwedeng wala kasi 2 oras yun. Kaya mga kasama natin. Ito pala ang celebration na to, birthday ni Baby Amber, anak ni Boss Nano. Kapila tol? Pang 4th birthday. Baby girl, 4 years old. Ito na mga idol, oh. Yan. Ready na kami. Ganda, white sun. Huwag nakita nga. On the way tayo sa pump boat. Mga idol, napakaganda. First time namin dito. Lahat kami first time. At baka last time na rin. Huwag naman. Napakainit pero okay lang. Importante, enjoy. Ang daming pump boat dito. Bebe, lang. Sam! Ito bang mami, be? Nakatabi din. Oh. Muna lang eh. Sa bangka na tayo. Ready na lahat para sa paglalayag. Maliligo tayo mamaya. Samahan nyo kami. First time masakay pump boat. In my disbelief and make me forget my memories. Rent a car you can't afford, put on a song that we both know. Let your hair out in the wind, put the pedal to the floor. Flame your light, take a smoke. Put your broken rip-off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down, we'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together, we both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, 'cause we will still be high when the lights out. Make up the way as we go. Live for the moment. Dito tayo sa unang isla. May small lang island ako daw. Ang daming isda. Yung mga idol, pinapakain lang ng tinapay. Kita mo gina-reserve na gina-preserve na. Ano na yung isda, Mike? Kita mo sa... Sibra. Sibra daw, sibra fish. Udri. Yan, maliligo tayo maya-maya. Mag-dive tayo dyan. Ayan na nga, oh. May balihin na na. Nauna na yung balihin. Sige, GoPro to da. Dive tayo dito. Papakita natin sa inyo yung view underwater. Let's go. Lose control. Rent a car you can't afford, put on a song that we both know. Let your hair out in the wind,
don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, 'cause we will still be high when the lights out. With the lights on. Ito yung pangalawang spot natin sa ating highland hopping. Yes. Napakaganda. Puro ba to? Yan, makulimlim. Banda doon. Pero hindi pa naman umaambon. Okay lang pag umulan. Basa naman kami. Naligo na kami. So, mga idol, isla to. Napakalito tignan pag sa malayo. Ito. Ingat-ingat lang, baka may mahulog. Tayo. Papunta tayo sa Lagusan. Yung Lagusan. Okay. Puro ba to? Mga idol, ganyan, ang taas. Nasa ilalim kami ng malaking bato. Ayan, dito sila. Ayos! Ayos! Enjoy lang, enjoy! Tama tayong paniki mga idol. Ewan ko kung nakikita ng video natin. Yan, mga paniki. Bahay ng mga paniki yata ito. Ayun, kung nakikita. Mga idol, punta na kayo dito. Hindi kayo magsisisi. Sakto lang sa budget kasi libre ni boss. At saka yung pangalawang boss, andun. Ayos, picture taking pa lang. Panalo na kayo. Idol, kiss mo mo. Baliw ka yata eh. Para ka na sa kuweba. Doon sa ilalim ko na malaking bato. Sige nyo. Napakaganda ng Sipalay. Ito yung ating birthday girl. Enjoy na enjoy sa paglalangoy. Birthday girl. Hi ka muna, hi. Say hi! Say hi. Ay sa vlog. Hi sa vlog. Hi. Sam lang, say hi Sam! Mahihayin yung birthday girl natin. Sam, say hi! Say hi sa Sam. vlog Sam! Hi ka, Sam, hi. Si vlog. Si vlog. Nahihiya sila. Mga idol, napakaganda talaga. Ayos, Hindi idol. mo ma-explain. Sulit yung gastos sa pagpunta dito. Basta enjoy lang. Sa picture pa lang, sa video, panalo na kayo. Hindi masaylo naman sa lain. Happy naman. Yeah, idol. Sa next naman tayo na isla. Kita kits. Dito tayo ngayon sa pool nila. Idol, medyo madami ng tao. Ayan, nag-i-enjoy na yung mga bata. Hindi paliligo. Ako maya maya, pahinga lang konti. Napagod ako sa island hopping eh.
The next day. Lapu-lapu. $250 ang kilo. Isda. Dito po kami ngayon, malapit sa baybayan ng Sipalay. Dito po kami ngayon sa tabing dagat. Naghahanap po kami ng tatambayan para makapagkape na kami. Wala kasing kape dun sa resort eh. Tulog pa yung nasa kusina. Napakadaming beach dito. Dikit-dikit lang. Naghahanap tayo ng pagkakapian. Siguro dito na. May nakita na ako. Natatanaw ko na. Idol oh. Ayos. Sarap ng feeling pag nakasakay tayo dyan. Baka mamaya pag may oras subukan natin. Paddle boarding. Dito yung mga kasama natin, mga tropa dito naliligo. Tayo tamang tambay lang. Ito si Changi oh. Changi! Chang! Hi ka muna Chang! Chang! Hi!